Hello, good morning po mga ka-Tres Marias. Welcome sa aming live Tres Marias Farm. So ito po yung ginagawa ni Tres ngayon ay nagbabantay ng aming kopras. Naggagatong yung tawag sa amin. Pinapausukan. Niluluto sa usok. Niluluto sa usok yung kopras para ma-dried. Para maluto. Sa ano lang po siya niluluto talaga sa usok. Hindi dito sa tapat ng apoy. Yun, smoke drying ba yung tawag doon. So, ayan po. Samahan niyo po ako gatong. Yung ginagawa ni Tres, nagagatong. Nagagatong ng aming kupras. Ayaw ko makita ako kasi haggard. Paano ba yan? Yun. Ayan. Parang uulan, my God. Parang uulan, kailangan ano eh. Parang uulan eh. Baka mahulog yung cellphone ko dyan sa ano, apoy. Yan, yung paggatong. Pag ganyan na lumalabas na yung ano, yung apoy, kailangan lagyan na ng mga bunot. Yun. What is the name?
Sitting there in the summer.
So, ganito po yung process ng pagkupras namin. Ito yung ah, hukay. Ano ba sa Tagalog yung hukay? Hukay nga, kalot. Hukay, tapos baldado yan guys, diyan sa may ilalim ng puno ng nyog, papunta doon. Tapos doon na yung lutuan ng kupras. May butas din dyan, sa ilalim niya na lutuan ng kupras. So dyan po napunta yung usok. Tapos yan yung mga panggatong namin na bunot. Yan. Tapos yung baon yan, kapag natanggalan na ng laman, iuuling na naman namin. So ito po yung process ng pagkopra. Diba? Probinsya lang po sa Kalam. Ito yung bahay ng kuprahan. Yan. Malaki din. Ako muna kasi bumili ng isda si father. Ako muna yung nagbantay. Nagbantay nito.
Hello, Ma'am si Judy. Hindi pa tapos. Naka-silent live ako kasi ang ingay ng kapitbahay. May pa-music. Ayan, magla-live din ako sa Tres Marias Farm page. Wala kasing tao dito eh. Hindi pa tapos. Yan o, ako ang tagabantay muna. Ito si Father nagbili ng isda. Pang ulam. Ayan, parang na ano pa. Na, ano ba? Na ulan. Sinilent ko kasi kanina alakas ng sound. Ayan, magla-live din ako dito sa FB, Tres Marias FB. Ang hina ng signal. Hello, may galap shout out po. Welcome sa aming FB page, Tres Marias Farm. Dito po ang iyong ka-Tres Marias Michi na smoke drying ng coconut. Naglulukad, nagagatong. Ano ba yan? Wala akong mapatungan din eh. Ayan, nagagatong ng kopras. Ayan na naman ang ingay na naman ang kapitbahay. Meron na naman pa music. Baka ma-CPR tayo nito. Naka-live din tayo sa ating YouTube channel, Tres Marias Farm. May galap shoutout po sa lahat ng naandyan at tumutusok. Thank you so much po sa mga patusok nyo. Ganun po talaga ang buhay. Kailangan multitasking tayo ngayong araw. Nagla-live sa YT, nagla-live sa FB. Multitasking, di ba? Para sa ekonomiya. Sana all. Sana all na lang. Maraming salamat po sa matang naandyan. Sa mga matang naandyan at sa patusok nyo. Thank you so much. Sipagan ko yung pagla-live dito sa aking FB page para magkaroon tayo agad ng in-stream ads. Kahit di pa natin na achieve yung 5K followers. Ayan. Dito po kasi yung ginagawa namin dito, oh, diba? Nagagatong na mga bunot para ma-dry, maluto yung aming kinukupra. Para bukas, magtatanggal na kami ng laman sa bao. Ukal, yung tawag dito sa Bicol. Beautiful lady, wonder what you could see. This beautiful lady. Inaano ko kasi maingay, na-mute ko kasi kapag malakas yung sound ng kabarangay. Nice, sa harang. Talaga, maraming harang. Very good. Very good. Mag-live lang tayo everyday para kahit papaano may pumasok na revenue sa harang, 'di ba? Kahit walang magpalipad. Kulang na lang sa aking kulang na lang ng $40 para maabot ko naman para makasahod naman tayo. $40 na lang, guys. Para makasahod naman tayo sa YouTube, kailangan ko pa ng $40 para ma-reach ko yung $100. Ganun lang yon. Ipagan lang natin.
Ayos yung lalaki doon sa may kanto. Ayos yung kanta-kanta. Pasasaan ba kapag tayo ay nagla-live? Pasasaan ba maabot din natin yung 60 minutes views na required ni Daddy Meets? Required ni Daddy Meets. Kailangan palabasin yung apoy para maluto agad yung ating niyog. Nais kong mabuhay tamang parapon. Mausok na, inuubo pa man din na ketch. Habang may buhay, habang may buhay, hanggat ang dugo ko ay dumadaloy, sa'yo lamang iaalay. Oh my gosh. Ang aking buhay, ang aking buhay, sa'yo'y ibigay. Nais kong malaman na hanggang patuloy na mundo. Sus, ang init na oh. Nadadangdang yung cellphone ko pala. My gosh. Ilayo-layo ko nga. Naabot pala ng init. Naabot pala ng init yung aking ano. O diba? Tapos yung isa kong cellphone na yan. Naka-live din sa aming FB page. Para-paraan lang. Para-paraan lang guys. Ay. Agoy. Dapat doon sa dulo. Yan. Usok pa more. Dahil ka nag-live eh. Sa ka nag-live. Ma'am Shijiri. Uploadan mo na yung mga ano ni Pransuit. La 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 la. Grab shoutout po sa lahat ng naandyan na nakasilip sa aming FB page at dito sa aming YT.
Mausok na naman. Usok, mausok. You and I will let a dream. And even if the sun refused to shine, even if romance ran out of time, you would still have my heart until the end of time. You're all I need is you, my Valentine. La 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 la. And even if the sun refused to shine, even if romance ran out of rhyme, you would still have my heart until the end of time. You're all I need is you, my Valentine. All of my life I have been waiting for all you give to me. Ayos yung ano ng track ah. Lakas ng bosina ng truck. And even if the sun refused to shine, even if romance ran out of time, you would still have my heart until the end of time. You're all I need, my love, my Valentine. La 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 da. Alam mo ba, mahal, ako'y nalulungkot dahil ngayon ay wala ka sa'king tabi. Mga ngiti mo ay laging hinahanap ko. Sa mga lambing mo ay nananabik ako. Kahirap mang isipin, nandiyan ka sa malayo. Alright, kanta-kanta lang muna tayo guys habang nagbabantay. Asahan mong hindi, ano yon? Ano sunod? Asahan mong ako'y hindi magbabago, puso ko'y para sa'yo. Magtitiis, maghihintay hanggang sa iyong pagbabalik. Puso mo at puso ko'y sobrang nasasabik. Ayan, sinisipon ako. Kahit na anong tagal at kahit na anong hirap, lalabanan natin ang hamon
ng long distance relationship. Lalabanan natin ang hamon ng long distance relationship. Da-da-da-da-dam, da-da-da-dam. Dahil ngayon ay wala ka sa aking tabi. Mga ngiti mo ay laging hinaharap ko. Sa mga lambing mo ay nananabik ako. Kay hirap lang isipin, nandun ka sa malayo. Saan mong ako sa'yo'y hindi magbabago. Puso ko'y para sa'yo. Magtitiis, maghihintay hanggang sa iyong pagbabalik. Puso mo at puso ko'y sobrang nasasabi kahit na anong pagkakataon mo. Para mag smoke drying ba. At dito nagagatong dyan. So ganun lang po yung pagkupras. So yan, maraming salamat po sa nadyan sa aking live sa YT. Thank you so much po sa mga sumisilip dyan. Diba? Multitasking tayo guys. Nagla-live tayo sa FB page kahit walang taong nasilip at saka sa ating YouTube channel, Tres Maria's Farm. Ayan, mag-live lang tayo na mag-live para ma-reach agad natin yung 60k minutes views na required ni Daddy Mitz. Basta saan ba at ano din natin yan. Ayan, malapit na rin po ako mag-isang oras dito sa aking live sa YT. At maya-maya naliligo ako pagkatapos. Hay, diba? Nadarang na ako masyado. Mausok. O, diba? Kahit na anong tagal, kahit na anong hirap,
long distance relationship. Alam mo ba, mahal, ako'y nalulungkot dahil ngayon ay kakasaktan ka. How can I pretend that we know? Then tell me now, how do I live without you? I want to know, how do I live without you? If you ever go, how do I ever how do I live without you? There's no sitting alright. You're not alone in my maybe ready to let it in. If I lost it, if you ever leave, then tell me. You say the one who now be gone. I'm thinking Lord, will be in your way and I will always love you. I will always love you. You, my darling, you. Oh, oh, it seems like a teardrop. Ipagpaano mo yan, Bing, ano mo, channel mo, be? Ipagbaba mo ang link mo sa ano ka sa magrelaw ka sa mailing kang nagla-live, nagapaangat program. Tanga dumako lang bananas mo sa Ma'am GD mo. Utong kay Joy, duman mo kay Prince Tut i-upload. Bako dyan sa imo lang. Okay di man, tamam si GD about sa sa ina. About sa imo, Ma'am si. And I will always love you. I will always love you. And
Para ko ditong gu- gumi-gumi baga. Nakalay pa ako. Ate to. Aragoy, tad na. Madali na ako mag mag-end live. Naubah ko. Catch, ini bu catch. Ayan, mag-end live na po tayo. Salamat. Your way is right. Dito, watong tatakol pa. Ayan, mag-end live na tayo. Thank you so much for watching, guys.